Posibleng makasuhan ng mga dawit sa sinasabing sabuatan ng Pharmally at ilang opisyal ng gobyerno tungkol sa overpriced medical supplies. Pero giit ng palasyo, walang kinalaman dyan ang Pangulo. Nasa frontline balitang yan si Maeanne Los Baños. Tinawag na grand conspiracy ni Senator Richard Gordon ang bilyon-bilyong pisong transaksyon ng gobyerno sa Pharmally. At ang sentro raw nito, walang iba kundi si Pangulong Duterte. It is clear and categorical to us that this grand conspiracy could never have happened without the imprimatur of the executive. Sa report ng Senate Blue Ribbon Committee tungkol sa Pharmally, idiniin din ni Gordon ang dating economic advisor ni Duterte na si Michael Young. Dapat daw makasuhan si Young dahil sa umunoy pagpondo nito sa Pharmally. Nasa 625,000 pesos lang ang kapital ng kumpanya nang tanggapin nito ang 11.5 billion pesos na kontrata para sa COVID-19 supplies ng gobyerno. Sangkot din daw sa sabuatan ang mga opisyal ng Pharmally at mga dating budget procurement officers ayon kay Gordon. Nadiskurbe po natin inuna ang kumita at nakakuha ng komisyon at kickback instead of coming up with the right way to quell the pandemic. Nasisikmura pa nilang magsinungaling sa ating bayan. Pero ang palasyo agad pumalag. Sa malinaw po yan. So kung wala pong paglabag sa batas at walang overprice, bakit magkakaroon ng grand conspiracy? Usaping kutsero po ng isang taong namumulitika. Sa Talk to the People kagabi, may bagong tirada ang Pangulo laban kay Gordon. Nagbanta si Duterte na dadalhin niya sa Ombudsman si Gordon kung hindi niya isasauli ang mahigit 80 milyong pisong binulsa umano ng senador noong chairman siya ng Subic Bay Metropolitan Authority. You have not even taken steps to deliver the 86 million. And so I think we will have to see if we can call on the Ombudsman to step in because patagal itong utang na ito at final and executory na. Inaasahan ni Gordon na dadami pa ang bilang ng mga posibleng makasuhan oras na matapos ng komite ang kanilang investigasyon sa Pharmally. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News 5.